nagsisimpi po kayo saan po? Ba't ka Hindi ko na inano yung pride ko eh. Basta ano na ako, organize ko na mabuti para mawalang hindi naman yung problema. Di ba? Nagtitimpi kayo kay Cynthia, sir. Kaya sabi ko sa kanila, kailangan pag-usapan yung problema. Yung kayo pong lima, hindi po. May problema talaga, sir. Kay Yun Cynthia. yung problema nga doon, yung sa mga community. committee? Pero sino na lang ba, sir? Pero unti naman lang. Sino na lang talaga, sir, yung may Dahil problema? kung hindi pag-usapan, ayaw nyo may pag-usap, din paano masolve yung problema? So, kanino na lang, sir, may problema dun sa members ng PDP? Ilan na lang sa members nyo yung may problema? Sino? Sa committee chairman. At sino? Hindi ko mabatyakan pero almost ano naman, fixed na. Sir, Sir, kayong lima po na PDP, pipilitin niyo po ba na isa lang yung stand niyo? Kayong lima? Almost fixed naman. At saka pag-uusapan yan, ma-finalize yan sa Wednesday. Kasi, yung sabi ni SP, hihingihan, ipaswalatin sila ng mga committee na gusto nila. And then,